pag-uwi na siya sa Magbasa ka Makauwi na nga Uy, uh, sister sandali. Oy, Xiaoyan, bakit ngayon ka lang? Late na late ka na. Pumasok na tayo. Hinihintay ka nila. Oh, Xiaoyan. Xiaoyan, ikaw ang mangangaral ngayon. Bakit ngayon ka lang? Naging abala kasi ako sa pag-aaral para sa mensahe ko ngayon eh. Nagbasa ako ng mga espiritwal na aklat. At bukod doon, naghanap din ako online. Kaya lang pagkatapos noon, wala akong ni isang naisulat. Pumunta ako rito para sabihin na wala na akong may isip na ipangaral. Baka pwede ang isa sa inyo. Anong dapat nating gawin? Wala rin akong naihanda. Teka, Mengay, gusto mong pumunta? Bakit ako? Ayoko. Hindi na kumikilos ang banal na Espiritu sa pamamagitan ko, kaya wala rin ako maibabahagi. Sa tingin ko, mas mabuti kung pumunta ang isa sa inyo. Teka, Brother, Hindi ding... ako pwede mangaral. Natatakot na ako mangaral sa mga tao ngayon. Mga sulat at doktrina lang ang masasabi ko sa inyo. Walang anumang realidad ang mga ito. Malilito lang ang mga tao sa akin. Wala na tayong oras. Tawe, ikaw na lang ang pumunta roon. Oo, Sige. Tara, mauna na tayo. Mukhang ako rin ang gagawa ng lahat. Natatakot akong mangaral. Anong gagawin ko? Panginoon, nanlalamig ang iglesia ngayon. Nawala ang gawain ng banal na espiritu, kaya gutom kami ngayon. Kami mga pastor ni hindi namin alam kung ano ipapangaral. Panginoon, tulungan niyo po kami. Kung wala ang gawain mo, Teolohiya lang ang gamit namin para pag-aralan ng Biblia. Kung ganun, hindi kami nakakatulong sa tao. Magiging isang relihiyosong serbisyo lang ito. Panginoon, alam kong hindi ang mga pangaral namin noon ang nais mo. Pero anong gagawin namin ngayon? Mga kapatid, buksan natin ang Biblia sa 1 chapter 4 verse 14. Sabi ng Panginoong Jesus, ang sino mang uminom sa tubig na bigay ko ay hindi mauuhaw. Dahil ang tubig na ibibigay ko ay magiging balon kung saan bubukal ang buhay na walang hanggan. Kapag binabasa natin noon ang salita ng Panginoon, nakakasumpong tayo ng liwanag at gabay ng banal na Espiritu. Ang salita ng Diyos ay parang ilog ng buhay na nagdidilig sa puso natin at nagbibigay ng mga pangangailangan natin. At pwede nating walang sawang pag-usapan ito. Pero ngayon, hindi natin maramdaman ang presensya ng Panginoon at hindi natin maintindihan ang mga salita niya. Sa ganitong sitwasyon, ang mga salita bang iniwan niya at daan na ipinangaral niya ay magiging buhay na tubig kung saan bumubuka lang buhay na walang hanggan? Ito ang problema ng iglesia. Kung wala ang gawain ng banal na Espiritu, taglay pa rin ba natin ang tubig ng buhay? Kung wala ang banal na Espiritu, matatanggap pa ba natin ang katotohanan o ang buhay? Aba, siyempre hindi. Ngayon na ang panahon ng pagbabalik ng Panginoon, pero hindi natin maramdaman ang banal na Espiritu. Binasa't ibinahagi natin ang salita ng Panginoon sa bawat pagpupulong, pero hindi natin maibahagi ng malinaw ang katotohanan sa Kanyang mga salita. Ang malungkot doon, wala tayong masabi. Wala tayong realidad ng katotohanan at hindi natin matulungan ng mga kapatid natin. Sa tingin niyo, bakit nangyayari ito? Sa palagay ko, kailangan talaga natin itong pag-usapan ngayon. <tos> <tos> Walang masabi pati ang mga pastor. Ganyan tayo kagutom sa katotohanan. Lahat tayo ay nangihina at negatibo. Karamihan sa atin ay hindi malamig at hindi rin mainit. Ganyan din yung mga tao sa iglesia ng Laodicea mula sa aklat ng pahayag. Ibig sabihin ba nito, isinuka na tayo ng Panginoon? Kung gano'n, Sister Tao, katulad mo rin yung pinuno sa iglesia ng Laodicea na sinabi sa pahayag? Kung lahat tayo maligamgam, paano tayo magkakaroon na ipapangaral? Oo nga. Ngayong nabanggit mayan, yan, baka yan talaga ang dahilan. Aalisin ng Diyos ang sino mang may maligamgam na pananampalataya. Ano na ang gagawin natin ngayon? Dapat talaga natin pagtuunan ng aklat ng pahayag. Saang iglesia ba tayo nabibilang? Anong iglesia ang madadala ng Diyos? Kung hindi tayo madadala, para nag-aksaya tayo ng panahon natin. Impossible. Hindi pwede yun. Imposible naman yun. Ayoko maiwan dito. Impossible. Paano na sa'yo? Mga kapatid, Iman, no? bakit hindi natin maramdaman ang banal na espiritu? Bakit kaya matindi ang pagkagutom sa iglesia? Bakit napakalamig at napakalungkot ng mundo ng relihiyon? Siguradong may misteryo rito. Kailangan sama-sama tayong magdasal sa Panginoon. At hanapin ang kalooban niya para sa atin. Magdasal tayo. At sinabi ni Jesus, Sino man ang nauuhaw, lumapit sa akin at uminom. Sino mang sumasampalataya, gaya ng sinasabi ng kasulatan mula sa loob niya, ay aagos ang buhay na tubig. Ang Panginoong Jesus ang tubig ng buhay. Pero sa ngayon, hindi tayo makainom at makatanggap ng tubig Niya. Naisip niyo ba na pwedeng nagpakita na ang Diyos sa ibang lugar para sa gawain Niya? Lahat tayo uhaw sa pagiging matuwid, at nais nating sundan ang mga yapak ng Panginoon. Dahil ang kinaroroonan ng gawain ng banal na Espiritu at Kanya mga binigkas ay mahalagang bagay na dapat pinag-uusapan natin ngayon bilang isang iglesia. Maaapektuhan itong kinabukasan ng bawat mananampalataya. Anong masasabi niyo sa usaping ito? Kailangan Hindi biglaan ang pangyayaring ito sa iglesia natin. Matagal na nating hindi nararamdaman na banal na espiritu. Wala ang tubig ng buhay sa atin. Kailangan nating hanapin ang mga yapak na gawain ng Panginoon. Oo nga. Marami ng hula ang nagkatotoo tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. Iba't ibang sakuna na ang nangyayari sa mundo bukod doon. Lalong nanlalamig ang mga iglesia. Maaaring nagbalik na ang Panginoon. Pwedeng nagpakita na siya sa ibang lugar para magtrabaho. Pero wala tayong kaalam-alam. Nagbalik na ang Panginoon? Imposible naman. Kung totoong nagbalik na ang Panginoon, dapat kasama niya na tayo. Tama yun. Hanggat nananalig tayo sa Panginoon, madadala tayo sa kaharian ng langit kapag nagbalik siya. Amen. Hmm, yun na nga. Kung ito ang pag-uusapan natin, huwag sana natin gamitin ang sariling imahinasyon dahil mas matalino ang Diyos kaysa sa ating mga tao kung ano talaga ang pagdadala, anong itsura ng kaharian ng langit, at kung anong gawain, ang gawain ng Diyos sa pagbalik niya. Hindi natin to may lahat. Bukod doon, may hinatay tayong mga nilalang at palagi nagkakasala. Banala ng ating Panginoon. Hindi natin alam kung madadala tayo at makakapasok sa kaharian ng langit kapag nagbalik siya. Malungkot ang iglesia ngayon na mapanglaw ang kaluluwa dahil hindi natin maramdaman ang presensya ng Diyos. Ang unang tungkulin natin ay maghanap ng iglesia na may gawain ng banal na espiritu at hanapin muli ang yapak ng Panginoon. Tama. Kailangan simulan na nating maghanap ngayon. Hanapin natin kung saan Siya nagpapakita at gumagawa. Huwag tayong maging mangmang na berhen na itinakwil ng Panginoon. Mga kapatid, mabuti pa siguro ay maghanap tayo ng ibang iglesia. Kung anong iglesia may gawain ng banal na espiritu, doon natin makikita ang tubig ng buhay— Sangayon ba kayong lahat sa akin? Mm. Sang Sangayon din ako ron. Maging mga matalinong birhen tayo at hanapin natin ang Panginoon. Noong nagkaroon ng tagotom sa kanaan, pumunta si Jacob at ang pamilya niya sa Egypto para maghanap ng makakain at makaligtas sa sakuna. Tingnan natin sa Genesis chapter 41 verse 53. Sabay-sabay nating basahin. At natapos nata ang pitong taon, na na duma duma taon ng kasayahan sa ilang ay ng Egypto, dumating na naman ang pitong taon ng gagotong. Ayon sa mga salitang sinabi ni Jose, at nagutong ang buong lupain, datapot may tinapay sa buong lupain ngayon. Ngayon. At at ng Egypto. At nang magutong ang buong lupain ng Egypto, dumating ang mga tao na tinapay sa Faraon. At sinabi ni Faraon sa lahat ng Egypto, pumaroon kayo lahat doon kay Jose. At, at lahat ng, ng iutos niya sa inyo, lahat ng hilingin niyang gawin niyo, sundin niyo at, at gawin na walang reklamo. Nagutom ang Egipto, at nagpente si ng, ng mga makakain sa mga, mga taga-Egipto. Lumaya pa ang kagutuman sa buong Egipto. Nagtungo sa Egipto ang mga tagaibang lupain para bumili ng trigo kay Jose, sapagkat lumala ang tagutom sa buong lupain. Nabalitaan niya ako na may trigo sa, sa, Egypto, sa Egypto. Kaya sinabi niya sa, sa kanyang mga anak na, na Anong dahilan, dahilan na nagtitinginan ng kayo ng ngayon, ngayon sa isa isa? Narinig na na ko na may binibenta ang trigo sa Egypto. Bumaba kayo roon at tingnan. Bumili kayo ng trigo para sa atin at ng may makain tayo at mabuhay pa sa gitna ng sakuna. Pansinin niyo, katulad nung nangyari sa kanaan, ang nangyayari ngayon sa mundo ng relihiyon. Maghanap tayo ng iglesia na may gawain ng banal na ispiritu. Kung saan natin matatagpuan ang banal na ispiritu, nandun din ang biyaya ng Panginoon. Kung nasa ang binigkas ng banal na ispiritu, nandun ang pagpapakita ng Panginoon. Sinabi ng Panginoong Jesus, magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at makakatagpo kayo. Kumato kayo at kayo'y pagbubuksan. Sundin lang natin ang Panginoon at tutuparin ang mga pangako niya at gagabayan tayo. Tama. Hanapin natin. Hanapin natin. Hanapin natin. Hanapin natin, hanapin natin, ng, tayo ng ibang iglesia. Kaya lang, yung mga bahay iglesia sa buong bansa ay humaharap at dumaranas ngayon ng pangaharas at hinuhuli ng pamahala ng CCP. Matagal na sila nagtatago at hindi na isinasa publiko ang pagtitipon dahil takot na sila sa pwedeng mangyari. Kung pupunta tayo sa ibang iglesia para hanapin ng banal na espiritu, mahihirapan tayo dahil lubhang mapanganib yon. Oo, tama siya. Mabuti pang Huwag na tayong tumuloy. Hindi. Kailangan natin maghanap. Hindi tayo pwedeng tumunganga na lang. Kailangan natin maging matapat para matunghayan ng pagpapakita ng Diyos. Kailangan natin maghanap kahit Tama. gaano pa kapanganib. Mm -mm. Kailangan natin maging matapang. Tama. Kailangan talaga natin maghanap. Pero kung wala tayong ibang kakilala, kung wala tayong pagsisimulan, baka mahirapan tayong maghanap nito at hindi na mahanap. Kailangan natin malaman kung saan ba tayo magsisimula ngayon? Tama. Saan ba tayo dapat maghanap? Masyadong delikado. Napakalaki ng China. Saan at paano tayo magsisimula? May naisip ako. Ano ba ang pinakakinatatakutan ni Satanas? Oh, eh, diba na na Takot si Satanas sa katotohanan at sa pagdating ng dakilang liwanag. Kaya naman… Magsimula tayo sa pinakakinatatakutan ng CCP, ang iglesyang inuusig ng lubos. Siguradong nandoon doon ang gawain ng banal na espiritu, maging ang binigkas niya at ang pagpapakita ng Diyos. Sangayon ba kayo sa akin? Ayos, simulan na natin. Tama si Brother Ding. Galit ang CCP sa katotohanan dahil mga ateista sila at lumalaban sa Diyos. Napakalaking bansa ng China, pero ang CCP ang unang nakakaalam kung saan magpapakita at gagawa ang Diyos at pakakawala ng kanilang malupit na pag-uusig. Sa mahigit anim na po sa kapangyarihan, itinuring ng CCP na kalaban ng Diyos at sinubukan nilang tanggalin ng Diyos sa buong China. Kaya naman, kung nasaan ang gawain ng Diyos, doon sila maghahasik ng laging para pahirapan at usigin ng iglesia. Maalala ko lang, sa henan nangyari ang pinakamalalabagsubo sa sektang shouters. Nung napalaganap nilang ibanghelyo, at lumawak ito, doon sa Henan pa lang, milyong tao na nagsumamo Grabe. sa Panginoong Hesus. Yes. Gumagawa ang banal na espiritu doon. Kaya nga, napakasama ng ginawang pag-uusig sa kanila. Tama po kayo, Brother Yang. Hinarap nila noon ang pinakamatinding pag-uusig ng mga taga-CCP. Pero sa ngayon, ang pinakamatinding pag-atake, pagkondena, pagsugpo, at pag-aresto ay nakatoon sa kidlat ng silanganan. Buong mundo ang nakakaalam nito. Sa mainland China, inuusig ng pamahalaang CCP, ang Iglesia na Makapangyarihang Diyos. Gumagawa sila ng ebidensya para dungisa ng pangalan ng Iglesia na Makapangyarihang Diyos. Nakita na rin natin ito sa dyaryo at saka sa internet. Sobra na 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 Bakit marahas Hindi. na kinokondena at pinipigilan ng gobyernong CCP ang iglesia? Siguradong may misteryo rito dahil mga kampo ni Satanas ang CCP. At alam nila kung saan ang iglesia kumikilos ang banal na espiritu. Alam nila kung saan nagpapakita ang Panginoon para ihayag ang katotohanan. Siguradong mas nauuna yung malaman ni Satanas kaysa sa tao. Kaya pwedeng ang kidlat ng silanganan ay ang pagpapakita at gawain ng Panginoon. Dahil kung saan nagpapakita at gumagawa ang Diyos, doon ay may pinakamalupit na pagpapahirap, pagkondena at pagtutol sa iglesia ng Diyos. Oo nga. Sa bawat antas ng gobyerno ng CCP ay naglalabas ng dokumento para pagbawalan ng kidlat ng silanganan. Sa bawat lungsod at lalawigan, sa mainland, makikita nyo mga karatula na nagbabawal sa iglesia ng makapangyarihang Diyos. Sa mga pagawaan, paaralan, at nayon. Makikita nyo mga propaganda at talakayan tungkol sa kung paano pigilan ng iglesia ng makapangyarihang Diyos. Alam yan ng kahit mga tao sa kalye. Tanggap na ng publiko ang lahat ng ito. Tama. Tama yon, Totoo yung sinabi mo. Oo, nakita ko rin yun eh. Kung ang kidlat ng silanganan ay ang pagpapakita ng Panginoon, natural lang na sa lubungin to ng pagtutol at pagkundina mula sa CCP. Ngayon, naiintindihan ko na. Pero bakit ang mga pastor at elder ng mundo ng relihiyon ay eh aktibo rin tumututol, kumukundina at pumipigil sa kidlat ng silanganan? Paano maipapaliwanag yun? Oo nga. Naglilingkod sa Panginoon ang mga pastor at elder, hindi ba? kung talagang ang ang silanganan ng pagpapakita ng Panginoon, bakit nila tinututulan at kinokonde ito? Paano nila nagagawa yun? Ang sama talaga ng CCP. Hindi ba't ipinako ang Panginoong Jesus dahil nagsabuatan ng mga hudyong pinuno at ang gobyerno ng Roma? Kaya naman, normal lang na nasundin ng mundo ng relihiyon ang CCP sa pagkondena sa makapangyarihang Diyos. Hindi naiintindihan ng tao na normal lang sa relihiyosong mundong tumutol sa Diyos. Kaya, madali silang maloko at maligaw ng landas ng relihiyosong mundo. Noong dumating ang Panginoong Jesus para sa gawain niya, nakipagsabuatan ng mga pariseyo sa pamahalaan ng Roma para tutulan at kondenahin siya. Sa huli, ipinako ang Panginoon doon sa krus at alam nating lahat ang nangyari. Noon pa man inuusig ng totoong daan kapag nagpapakita ang Diyos para sa kanyang gawain, pahihirapan siya uusigin at kokondenahin ng mga pinuno ng relihiyon at gobyerno ng mundo. Gaya ng sinasabi sa Biblia, nababalutan ng kasamaan ng sanlibutan. At ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanglibutan. Mas iniibig ng tao ang kadiliman kaysa sa kaliwanagan dahil masama ang kanilang gawain. Kontrolado ng kasamaan ng buong mundong ito. Kaya naman, itinataboy nilang liwanag kapag dumarating ang Diyos sa mundo natin itatatwa at itataboy siya ng mga masasama Ang katotohanan na ipinako sa krus ang Panginoong Hesus ay matibay na katibayan na mula pa noong kapanahunan ng biyaya kontrolado na ng mga pariseo ang mundo ng relihiyon ibig sabihin ng mga Antikristo. Kaya naman ang pagsunod ng relihiyon sa pamahalaan ng CCP sa pagkondena sa pagpapakita ng Diyos ay madaling maunawaan Tama tama, tama. Sinabi na ito ng Panginoong Hesus noon, gaya ng kidlat na kumislap sa isang bahagi ng langit at makikita sa ibang bahagi. Gayon din naman ang pagdating ng anak ng tao sa mundong ito. Ngunit, kailangan muna siyang magdusa at saka itakwil ng henerasyong ito. Kung darating muli ang Panginoon, sa mga huling araw ayon sa inihula, daraan muna siya sa matinding hirap at itatakwil siya ng maraming tao. Ngayon ang kidlat ng silanganan lamang ang nagdurusa sa pinakamalalang pagtutol, pagkukondina at pag-uusig ng pamahal ang CCP. Kung ganon, siguro nga ang kidlat ng silanganan ng pagpapakita ng Panginoon. Kung sa ganitong paraan magpapakita ang Diyos sa mga tao, napakatalino nito at napakamakabuluhan. Mahirap talaga itong maintindihan ng mga tao. Ang matalinong birhen lang ang siyang nakakaalam kung saan magpapakita ang Panginoon. Habang sumusunod naman ang mangmang na birhen sa pagkundina ng mundo at ng relihiyon sa pagpapakita niya. Kaya, madaling mawala ang kaligtasan ng Panginoon sa mga huling araw. Oo, tama yun. Mm -hmm. Ayokong maiwan kapag dumating ang Panginoon. Salamat sa Diyos. Meron ng paraan para mahanap natin ang pagpapakita ng Panginoon at ang yapak ng kanyang gawain. Simulan natin ang paghahanap sa kidlat ng silanganan at alamin ko anong naisabihin ng Panginoon sa ating lahat. Marahil ang kidlat ng silanganan, ang pagbabalik ng Panginoon at may salita ng banal na espiritu. Kailangan nating makita yon. Mm. Salamat natin. sa Diyos. Pinangin. Yun ang gagawin natin. Simulan na natin ang paghahanap sa kidlat ng silanganan. Pero paano tayo makakatagpo ng miyembro ng kidlat ng silanganan? Oh, ay, Alam ko, meron daw silang website. May aklat, awitin at pelikula na rin sila. Simulan natin maghanap doon. Hindi pwede. Huwag tayong mag-online. Nakabantay ngayon ng CCP kahit sa internet. Napakadelikado nun. Pero kung makakalusot sa Great Firewall, makikita natin ang website ng kidlat na silanganan. Uuwi ako para mag-download ng libro nila at mabasa niyong lahat. tama. May alam ang anak ko sa computer. Magpapaturo rin ako sa kanya kung paano makalusot sa Great Firewall para makita ko rin ang website ng kidlat ng silanganan. Oo. Oh, Kailangan natin yun. Naalala ko lang, tagasunod pala ng kidlat ng silanganan ng ibang kamag-anak ko. Narinig kong naaresto na rin sila ng mga pulis. Magtatanong ako sa kanila. Mm. May kanya-kanya tayong gagawin ngayon. Hanapin mo ang mga tagakidlat ng silanganan. Pupunta mm. ako rin ngayon. Mm. Salamat sa iyo, brother. Brother Shin, bahala ka na sa Great Firewall para makapasok sa website. O sige, ako nang bahala ron. Maganda ito. Hinahanap natin ang katotohanan. Sabi na. <laughs> Salamat. <laughs>